Lalabas na tayo ng SCTEX. So, ang binayad naming toll gate guys is 329. Angeles City to Dinulupihan, Bataan exit. So, medyo malaki guys. Pero ano naman tayo sa oras. Nakatipid tayo sa oras at gas. Kasi sa may bandang Porac guys. Sobrang traffic. So, time check guys, 3:20 in the afternoon. Kung dahil malamang mga nasa Oo, ganun din. 5 o'clock siguro. Parang yung gas din yung naano mo dun, nasulit na ano. Hindi malaking gas. Na? No, nakameron ng konti. Oo. Florida lang 123. No? Yeah, minus. Minus 100. Hindi lang 200 plus. 200. Moribela, San Fernando. Dito nga tayo tumaan nun. Diba? Sabi ko na eh. Saan ako tayo? Dito naman yun. Dyan yun. Your route may be affected by Luzon floods. That's a flux. Kakain ko lang. Oh, yeah. Walang kita. Napabilis naman. Kung ano, wala pa tayo niya. Salamat talaga. Oo. Dito nga, traffic. Oh. Oh. Dito tayo na pumasok nun. Kaya papunta yan? Industrial Park, Hermosa, Ecozone. Walang daan. Ano, parang Clark, kumbaga, ganun. Mga factory. So guys, nasa may Hermosa, Bataan na tayo. Sana may makita tayong bes, kasakyan. Wala na akong ganang kumain. Nakubos mo na eh. Hindi ako mabuli ko. Ikaw. So, mainit guys dito sa may Hermosa, Bataan. Uy, Mount Samatry. Di pa tayo nagbanda doon? O kaya meron? Ano ba tayo? Ewan, di ko rin alam. National Road. Okay. Lagi tayo dito. May pinipilahan. Ano kaya? Bakery. Oh, mainit. Ganda. St. John Paul II National Shrine. Hopia. Mahaba-haba dito. Dito. Diba hindi naman? May pinakita nun sa Bataan. Maribeles yata. Hindi dito. Yung mais niya.
Oh, yeah. So, ito na yung Hindi mga... ako pinagdagan yung chocolate. Sige na yung mga daan. Hindi ko pa naman si Mas. Walang Sikat na mas. sikat kasi si Mas eh. Kahit saan ka mapunta, Sikat. si Mas. Lagi ba pinag-aaway ng mag-asawa yan? Ah, si Mars. Si Kumars. Sa kagaling, kay Mati na naman, kay Mas na naman. Ma, nakita ko si tatay, galing siya kay Mas, sabi niyo. Iba-ibang ano ng Mars. May chocolate. Uy, manok. Natikman mo na yung manok sa amin? Di ba? Sarap. Hindi siguro, hindi ko pa natikman niya. Kumpara doon sa binibili mo? Saan? Doon sa binibili mo ng balat? Pandan? Oo. Oo, Okay. best. Yes. Ha? Yeah. Tapos malinis. Wala siyang balabalahibo. Anong yan? As in malinis. Dito tayo pwede lumapit dito within 50 feet. Oo nga, baka bigla siyang ma-out of balance. Kaya mati yung mati. Talagang oras natin. Ang dami nila naghahatid. Madalas Oo, naman, tignan mo. madalas naman pag may mga ganyang car accident, driver lang madalas nabubuhay. Kasi meron silang bag dito na ano, Ay, oo, yung... ang madalas namamatay yung mga nasa katabi. Madalas yun. Wahabe. Airbag? Meron din to. Pero na yun. Oo. Kaya lang, nasa sa akin niya kung pipindutin. Nasa iyo pa rin ang uling halakha. Kaya madalas on the spot, dead on spot ang ano, nasa tabi. Kaya nangyayari. Hindi basagang mukha, basagang buho. Don't Tapos niya yung bridge. sa ano Orani. naman, may mga sonting sugat So lang. guys, we're galos. now in Orani, Bataan. Time check guys, 3:30 in the afternoon. Abo, kayo may maribel. Ilang bayan pa? Tatlo. Forest Lake. St. Marcos. Mitsubishi Motors. Mitsubishi. Uy, baka i-tax ka sa Baguio. Okay naman ang Marcos. May nakita akong vlog. Kakadaan naman. Canon yata sarado. Hindi naman ako dadaan sa mga Nakita ko yung ano. Hindi naman ako dadaan sa dalawang yun. Saan ka dadaan? Asin nyo? Ay, sa Sintanin. Oo, doon ako dadaan. Malayo. Malaya. Ikot ka sa ako. O kaya sa ano? Wala. Sa Continue. Oo, doon sa ano. Sa Nueva Vizcaya. Continue lang sabi ko. Ah, doon na yun, diba? Itogon. Diba doon? May doon. Doon, Belgate. Yeah. Uy, Dati sila ang magpandidikit. Oo. Ngayon doon. Uy. Oh, dada. Laka naman ito. Orani Bridge 1.
Same lang. Pag birthday mo, libre din. Samal. So guys, we're now here in Samal, Bataan. Gusto ko bumalik doon. Sila na sa'yo, alam, pumunta ka, ikutan mo kayo. May pala naman bago din eh. Wala. Hindi pa natin na ano. Doon sa isa nga, sa George Point. Yes, wait. Basta. Sige, basta ka. Pantabangan. Tapos i-update ko yung ano, dam. At saka yung lake. Lake Placid. Yung Intang Lake. Kung ano ng update. Kapag nakuha ko yung ano. Basta kapag nakuha ko na yung tanghal. Kailan ba nagkatabi na naman? Katapusan. Ano, hindi ba ako yun? Eight. Sa ano ba yun? 22. 21 to 26 nandun. Pero yung last kasi 22. Baka 22 din. Kasi ano dito eh. Di ba nauna tayo sa kanila? 22 dito, 21 sa Amerika. Kaya 21. Welcome to Abukay, Bataan. So, we're now here in Abukay, guys. Konti na lang, guys. Nasa may ano na tayo, Balanga. Ganda niya, no? Ford, no? Ganda, oh. Cute. House ng Bataan. Ipa-vlog ka ba dyan o wala? Sa Balanga. Wala. Gusto ko dun sa ano, sa Bahulong. Pauwi. Bakulon. Oo. Saan dyan? Yung Sunken Church. Yun nga, yun dapat na pupuntahan natin last. Kaso, kailangan mo singilin si ano, Si? si Arnold. Di ba na tayo natuloy yung last? Maganda kasi sa loob yun. Tapos, sacred siya. Uy, may ginagawa ata. Naku, may checkpoint. Saan? Wala. Walang backlog kasi pag... So, guys, ginagawa ko yung daan dito. Sakto na naman. So, may Abukay, Bataan. Patay na naman naman. Kasi nakakapun sa Grabe, no? halos kaya na naman. Wapin, imagine, parang inanalyze nila. Sa isang araw, gagastasin mo yung milyon. Kasi naka-trillion yata sila na ano eh. Nakulim ko. Nakakulong si kaya ka. Hindi pa. Hindi pa man ano yung kaso. Sino nakakulong? Wala. Wala. Uy, ba't traffic? Isa-isa. Isa-isa ba? So guys, traffic po yung pa-uwi oh. Sa may left side. Lagot tayo guys. Pagbalik natin. Hindi, dun lang naman kasi ginagawa yung daan guys. Hindi mo ngayon, wala na yun.
truck. Hindi dito lang. Hindi, diretso ka na lang. Ang daming ginagawang daan dito guys. Oh, Oh. siyempre, kung sa Kaya medyo traffic po yung daan papunta dito sa may ano, Balanga. Nagtipid naman kasi. Ha? Mga mayaman, lalo pa nagpapayaman. Yeah. Sila na lang. Kasi ano, mga Paano na lang. Traffic, oops. Ba't kaya na? Okay naman to dati, di ba? Okay Last na. tayong dumaan. Okay naman. Binakalas nila yung ano. Siyempre, para maswila. Bagong tayo. Oo nga eh. Tignan mo, nakabakalas yung semento. Isasementuhin yata nila. Kasi mandala maayos naman Oo yun. nga, di ba maayos na ito? Ang last tayong dumaan dito. Traffic tuloy. Mula nung umugas yan, nagkakulapan na. Oo. Talagang hindi siya magkakakapala. Kaya pala galit na galit siya. No? Oh, yan pa. Oh, Galit na galit si Vice President. yeah. Ah, yun yung ginagawa nila. Ano? Ang tawag doon, Bes? Asfalto? Oh, ganda. Malapit ng Pasko. 2 months na lang. Tapos yun, di ba tayo nakakatawa? 2 months na. Welcome. Kapitangan Bridge. Gusto mo mag-ano rin ito? Talaga? Anong course? Contractor. Kahit 3 months na ako mag-ano, gusto ko contractor na ako contractor. Hindi daw kailangan ng experience doon. Diba? Ay, na, oo. Tapos ang mga, Based on ang mga nasa paligid mo, engineer. Oo. Tsaka Based on ano daw experience. Based on Matututo ka. experience, tapos based on money. May pera ka. Pagsimula, sabi nga nila, 1 million na daw ang puhunan. Yeah. Magiging trillion na daw yun. So guys, finally, we're now here in Balanga, Bataan. Time check guys, 3:45 in the afternoon. Pag ako nakakasingin, nasa Balanga na tayo. But you know, welcome Balanga. Ha? Sana merong ano sa Nasa daan. Santa Fe pa lang tayo. Wala pa nga tayo sa Santiago. Santiago, Isabela. Uy, kailangan kaya pa pupuntahin doon. Malayo kasi. Pero may branch sila doon. Yan. Okay. Maganda sa ano? Maganda rin pala doon. Ah, Doon sa may Isabela. Nabalik na yata yung tuloy eh. Binuhat lang pala yung tuloy eh. Ano kasi yun? Dinugtong lang pala eh. Nilagyan doon ng mga
yan sa ibaba. Para daw maging poste. Sa Cagayan, no? Anong ulit? Gumuho. Alin? Nung Santolay doon. Saan yung Bago truck? din. Ano kasi? Bago Cagayan. din. Ha? Bago din yung tulay. Ay, hindi ko na ano kung bago yung truck. Grabe. Pero Sobrang- truck lang yung dumaan na ano. Sobrang tipid ng gawa ng mga ngayon. Pero yung sa Cebu, matibay. Nung Oh. Lumindol. Dinaanan namin yun eh. Ang gumawa doon, Japanese engineer. Mga Japanese. Hindi tinipid. Kahit, di ba lakas nung lindol? Wala. Nag-shake lang, pero walang tira. Start. Booking. May booking. Hindi ba tatapos yung wala man yata nangyari Saan? sa welcome ng mga paratista. Wala. Wala lang. Pati si Billion Bema nadamay. Oo. Hindi mo kung totoong melon siya. Melon nga ba? You tell me. Melon nga ba? Oh, yun. Tignan mo yun. Nalaos din, no? Sino? Yan, yun ang Pero wala hindi na na siya balita. nag-vlog. Ah, wala na? Parang wala na siya. Di ba natin Ah. Kawig niya yun eh. Ni Erika. Yun. Kawig niya Erika. Di ba siya no? Yung vlog dito sa Oo, yun dito. si Dancing Queen. Oh, uy. Tapang niya, no? Sugutin niya yung Sino? Yun, yung lalaki. Buti, mahinahon lang yung lalaki. Hindi niya pinatulan. Kaya lang may Oo, dinaan niya sa legal. Hindi yung hindi niya. Pero vlogger siya. Dapat hindi niya ginawa yun. Oo. Dapat siya mismo nagpasensya. Tapos binigyan chance pa niya. Wala siya sa LTO. Nabasa na ba tuloy ng LTO? Oo. Pwede tanggal lisensya niya. Hindi siya pwede mag-drive. Pinagmamalaki pa niya, ha? Wala siyang side mirror. Kaya hindi, Wala akong side mirror, no? kaya hindi niya napansin daw yung yung daw may kotse ang meron. Hindi dapat ito dahilan yun. Kaya, siya dapat daw yung Hindi tatanggap ko ng LTO yun. Uy, meron din pala dito, oh. Ano? Yan, yung bibingka, puto bumbong. Sa atin, di ba kanina meron? Oh, meron silang Okay. branch. Magkano? 55? Ay, hindi, 80. Mali mo meron dyan, no? So, Ha? dyan, sa may palengke dyan. Wala? Dito tayo pupunta. So guys, malapit na tayo sa ating destination. Yeah. Welcome, Barangay Ibayo, Balaanga, Bataan. Hindi pa tapos si Jollibee. Oh, dito. Ayan. Oh, yeah. Ano? So guys, pabalik na po tayo ng Pampanga ngayon. Hindi ko na-adjust yun. Time check, 4:05 in the afternoon. Hindi ko na punta. Nasa ba ko? Ang siyang nararamdaman.
buwan. Ay. Ano ba? Fix. Hmm? Fix. Hmm. Gas ko 400. Ah. 45. 20 sa stock. Ah. Uy, uy, masasira. Masasira. Sira. Pag yan nasira, bahala. Luma na ng bus. Hmm? Luma na ng bus. Yung basa. Uy. Oh, yeah. Oh, piyak. Yan ang pumulas Grabe. Mamaro. Oh, magkagas yata siya. Yan ay namumula sa'yo sa puso. Uy, yung mga Mormons. Saan? Hey yo! What's up yo? Foreigner sila, no? Yeah yo. Madayo pa sila dito. Para maganda lang. Oh. Pero sagot ng ano yung ano nila. Expensive. Meron silang allowance. Oh. Ganyan yung kaibigan ko. Ah, Sa California siya. ayun. 50,000 ang allowance niya. Mahirap makapasok sa ganun. Kapag hindi ka naman pwede mag-vision kung talagang wala ka man. Siyempre kinukuha nila yung mga talagang may ano. Yung talagang nakapokus sa talagang yun araw-araw yun wala kang absent sa simbahan. Yung mga ano. Bago ka kunin yung vision. Yung talagang makikita nilang bukal sa loob mo. Si kaibigan ko yung bukal sa loob. Ganda yan, ah. Sisira na to. Oh.
White House yun. Okay. Tsaka yung sa teachers camp. Teachers camp. What's your flavor? Tell me what's your flavor? What's your flavor? What's your flavor? Kambingan and Calabao. Oh, yun na yung traffic, guys. Naka. Yun sa dinaanan natin kanina nung papunta tayo ng Balanga. Ako di tayo siya. Yeah. Hindi, gumagana naman eh. Oh, diba? Huwag mo na pagtanggol. Maandar naman pa konti. Hindi. Huwag mo na pagtanggol. Talaga. Ubus ka. Sita ubus ka. So guys, nakalagpas na tayo sa traffic. Oh, yeah. Oh, yeah. Wala silang branch sa Subic. Pero hindi ka na-assign. Puno-puno. Ano, marami. Okay. Dito magkakasya sa sakyan. Pero kung si Sportivo, no? Dami yung malalagay. Marami. Ha? Kaso kasi may usok na si Sportive. Ano yun? May usok na yung mga kanya. Yung mga inanay. Hindi na siya tatagal. Saan kasi last natin ginamit, no? Sa Bataan yata yun. Hindi ko alam. Sentyo. Bataan. Sabi yung may lela mo pa na. Or monastery. Ay, hindi ko alam. Sabi yung may lela mo pa na. Wow. Tanungin mo. Lela mo pa na yung tanungin mo. What? What are you talking about? Si Chuba ako, nagkano ba nung What? si Chuba. Sino yan? Si Chuba ako. Si Chabaak? Nagmumupa. Si Chabaak? Ay. Nagmumupa siya. Na? Sikat din yun. Yung si Chabaak? Di ba pinunta natin yun? Oo nga, nagmumove siya sa ano. Ay, hindi ko naman siya. Siguro. Sa may bandang na kasi. Dapat i-update natin yung daan. Kapas to Botolan. Ganun yung mga nagmumotovlog. Di ba pinuntahan na nila? Next year babalikan nila for update. Oo, ba't yung may update? Dapat ganun. Kaya ganun. Kung sounds pa pa. Kaya ganun. Siyempre, papakita mo kung ano na yung improve. Kung ano na yung nadagdag, kung ano na yung mga bago. Wala naman dito. Ang dami. Tusok-tusok. Di uso yata dito, no? Highway to eh. Oo nga, wapin. Banda din marami. So, wait. Oh, biya. Hindi ko. Oh, bababa ka. Oh. Gusto mo mag-aircon? O patayin natin? No. Takas hindi lang. Okay. Hindi, kahit wala. Ha? Kahit wala. Open natin?
Sure ka? Ah. Malamig naman eh. Sabi ko lang malamig kasi hindi naman ikaw nagkakaroon. Yeah. Yeah, no, diba? Pinatay mo? Oo. Pag-ask ka to. Yeah. Liwanag ko na. Oh, kaya. Wala na tayo. Doon? Like that. Magkakapag-isip. Wait, tignan mo yung daan. Uy. Oh. Oh. Mamaya mo na kaya open. Okay. Eh? Oh. Open mo? Ay, wala. Ito yun ah. Ah. Hindi mausok. Huwag kang papauna. Ay, huwag kang ano kasi mausok yun. Yan ah. Huwag ka maungahan yan. Yan. Bawal naman. Basta sa maano natin yung usok. Our Lady of the Holy Parish Church. Saan? Ay, doon. Ayan siya. Grabe niya. Uy. Ang dumaan sa gilid. Rambutan. Parang mainit ah. Mainit. Ikaw pala tayo. So guys, we're now here in Orani, Bataan. Time check, 4:40 in the afternoon. So we're going to Bacolor, Pampanga, guys. Tapos mamaya pupunta ka na ano. Uy, pumasok ka din. Mag-ina. Pero mamaya pa yun, mamaya pa open. Pag pumunta, bukas na lang. Uy, show.
Tsaka sa ano? Sa... Saan to? Mga tayo mo. Ah. Yun pa yung hindi natin na ano. Ayan. Yung Lingayen pala. Doon pala nanggagaling yung ano. No? Bagoong. Sayang no, di tayo nakabili ng bagoong. Yung authentic na bagoong talaga sa Lingayen. Hindi ko alam. Yung asin naman sa ano. Saan yun yung pinuntahan natin? Bago mag ano? Sambales? Basta. Hindi, yung isa. Bagong sambales. Yung may ano? Yung may beach kung saan mga pinicture. Ha? After Infanta ba yun? Ang taklot. Hindi. Yung isa pa, sa may Pangasinan. Ano? Banya. Hindi. Yung after Infanta. Oo. Gasol. Yun, that's all? O yan. Yun yung asin. Doon talaga yung asin sa das. So, di ba nakikita mo yun? Doon dami? Wow. Hindi, meron din sa laon yun. Laon yun? Sago. Asin? Asin road. Iba yun. Kaya, asin tayo yun. Yun, doon. Sayang yung bagoong, di tayo nakaano sa Lingayen. Bago tayo dadaan ng Lubao Bypass. Uy, ako naman sa harap natin. Hermosa. I love Hermosa. Gusto ko bandang ano, Cordillera. Atok na. Atok sana maganda. Kaya mo kaya doon? Dadaan tayo ng Hanselma. Kaya? Hanselma Highway. Pinakamataas. Mas mataas pa sa Marico. Di ba dun yung ano mo? Pinsan mo? Sa Atok. Meron? Sabi mo? Yung may daan, papuntang ano? Saan? Sa pinakamataas na ano? 7,000 plus yun eh. Ifugao. 1,500 lang ano, maligo. Hindi, sinerch ko yun eh. 5,000. May mas mataas pa doon, 7,000, pinakamataas. Oo, sa ano yun? Anong kasi yung pangalan nun? Saan kasi sabi? Diba sinerch ko yun? Kung yung pinakamataas. Kasi malamig na doon, mahal. Oo. Yun ano, maligo 1,500 lang. Yung Baguio 2,000. Mas mataas pa rin ang Baguio sa ano. Pero ang lamig sa Marico, Hindi, no? kasi ang Malico walang bahay. Tinomba niya yung motor. Tignan mo yung helmet, nilipad niya. Ganun kalakas yung hangin. Ganda rin sa Marico. Balik tayo dun sa summer para walang landslide sa Marico. May bago na dun. Pagdalag din ang last night yan. Sa Marico. Nababalita siya kapag ano, umuulan. Pero maganda. Pinakamalapit na daan dyan, pagpunta ka ng sabi. Dumami yung mga view deck na ginawa nila. Lahat. Siyempre, dumami na yung turista. Nakilala na siya. Pinapanood ko kasi yung mga balag ng, di ba? Yung sa Polak, may bago din na, may maganda. Alin doon? Parang ano. Basta, Orak. Wala ako masyadong tourist spot. Hindi naman yung Sandbox. Sandbox ba? Parang wala na yun. Hindi ko na naririnig. Diyan yung daan papuntang Florida, no? Ganda. Oo. Sarap na mga tinapay. Wala tayo nakikita ng tusok-tusok.
something. Maganda din yun si JJ. Kaso ang payat niya ngayon. Oo. Hindi, may sakat yata siya. Tom and Tom's Coffee. Dagupan. Dagupan na. Oh, yes. Ah, Labaw na yata. Hmm? Labaw na ba? Labaw na? Alin? Labaw? Ha? Labaw? Lubaw? Nawala yung araw ko. Liban sa Lubaw. Nag-aabay ko. Ay, ito. Ay, dadaan pala tayo ng bypass, di ba? Ganda na simbahan. Ganda ng uniform nila. Pink. Oo nga. Malinis tignan, no? Balsik Hermosa Bataan. Ay, Lubaw sa balik ka. oo. Nasa may Hermosa Bataan para tayo, guys. Ayun, ang ganda ng uniform nila. Balsik. Ayun, yung arko. Nagawa na nila dun. Electric ko. Oo. So guys, we're now leaving Hermosa Bataan. Ang ganda. And welcome to Lubao, Pampanga, guys. Ganda ng arko. Time check, 5 o'clock in the afternoon. Ganda ng arko. Pampanga. Santo Niño, Lubao.
Tara Theme Parks.